pandemic. Ako may tigupit ni doktora, hasang magpagupit sa danang, magpa-trim sa ng kilay. Minsan na nga, ako salam ako na So guys, mamahaw to man yung sudan karon. Adobong tangkong o pispili. Diyan. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex. Diyan karon guys, adlang wipis. Ang panahon diri guys, sige kuwan. Diyan. Wala ko ka pang nilig sa gawas kay namay ko taligsik. Mahadlo ko mapuan-huwan kay tandagan ra ba ko. Gamay mawanan ko, ubhon ko si punon diyan. Mahadlo ko nga na basig. Maray makaangin magkasakit ko anang ningan pos doktora nga nanganuan. Pwede ra di manilhig sa gawas. Manilig man ko sa mga dahon kada buntag diyan. Tungod lagi sa manuan. Paano ko nakapanilhig? Napasagdan ra. Hindi, okay na pas doktora, di man pa si Zatihan. Hindi, mamahaw data. Tangang pamahaw ka na ni. Brand. Kay magto na, halos 12 na. Hindi ka na po sa kwartong doktora kay nagkuhan mi nag-BP kay i-check man per me diyang blood pressure diyang mata kay operado naman ako ipatak ang gipatakan diyang mara mo dyan balik-balik na trabaho dari guys nami ko anay dirisbay nila nay duha ka room nga kuhan puro mga medical supplies mga gamit sa hospital nila. Kami mag-prepare pero twice a week kami mag-prepare. Ang ubang adlaw na trabahong bahay. Sumaw na din naman ko mag-vlog-vlog o maglimpyo ko kay hindi na ako daan na di ko na ipa-vlog ng ilang mga lang bahay. Ilang bahay magugkuhan na ni si Jack. Karaan na. Paano ako nini 40 years. Wala na sila, wala niti pa rinubit ng karaan nilang bahay. Naman ito. Gusto mong galing ako magkuhan, mag-vlog dito ka na mag-limpyo ko. Mag-vacuum ko sa sopa nila. Kaya hindi na naman ko daan na di ko ipa-vlog ng kuhan nila. Basit matinga mo nga, vlog na mas kasi nga permit. Namingon nga, pwede ka mag-vlog, mag-limpyo. Di magud kuha, di magud sila. O kada sa nga mo, matiguang nga. Agdang anak. Maglikay ko. Lisod mag-vlog-vlog ka sa bahay nga, di mo bahay. Kay daghang bawal. Hindi din kauban. Solo di ko rin kagad ng kabanto pa. Enggak, kalau dia adlaw parang siya niya juga ng waton. Ngay check up si doktora. Enggak. Ang yasis kay kuan man sa di man sa personal sa kuan man sa online sa cellphone. Mag-check up sila through kuan video call. Enggak. Di siya ka mau mo operate sa cellphone.
At igawang na nila. Kinanglan po, check upon siya, kayang doktor. Napo ko dito sa room, maminaw. Kahit di na siya katimaan sa pag-istorya. Diya, nag-goal si ang amo, nastorya mo ganiya, nag-goal na ko si Diya kay hapit na ko kumuli. Diya, diyan ginahon na, dahil mo na si Diya, kaya naman si Diya anxiety, diya mang, parehami ba? Parehami, ako na po ko anxiety, gamay kong problema, marag, di mawasang nahon na, diya, magbalik-balik, hantod nervous na ako. Nga na day guys, kung anday na, di ni mo tujuon nga na kay ako, na ako'y gamay pamatigas ang lawas, murag mo samot na kay maganahon na ako, uming kong hala, nasakit naman ka ako nga na. Kung anday ko na guys, anxiety disorder ka nang nakaibatigon, bisag nakay din sakit yung kilid din dya, maganahon na nakagdautan, ngayon sa naman kanin sa sakit, nga na, hantod na kuan, nervous na ako. Diya, mabot sa punto guys nga magkuang ko, magkarag ko tungod sa kahadlok. Diya, kuha ng mukalma rin siya, basta mainom ko kanang pampakalma. Karena may nagaban nga kanang nga na depression, inartera. Adyo dyan mo dyan may ginartera, kaya ako adyo ko na ginarte. Diya, nakakuan po ko, nakasabot po ko sa ngamo kay si Diya. Nga, pareha po mi nga, kanabit ang kuan sa nga na, warrior. Sa, kanabit ang, dali na sa Diya mag-uul. Maupog ko, makadahang maingin nga, kuan. Ang tatay sa una, inon ko kuan, dali na ko nung kumabuang, hindi ko nung kumagbago. Dali ako nung kumabuang kay kuan lagi ko. Kanang gamay problema nang hinahanaan hanggang hantod sa kanang di na ko katog. No, nas doktora check upon si Diya kay naman si Jay. Kana mo check up ni Diya karon kuan. Kanang psychiatrist. Diya, di nga po si Diya nga kuan. Ipa-check up ko no pug ko. Diyan din ko nga. Adyo na naman do kaya hingas doktor, may naman ang doktor ni mo nga tabangin mo kagalingan. Kita rapoy mag-control sa itong kagalingan. Isa ay malabihan, di makontrol. Ano na. Nga mo. Muabot just time nga di na makatug. Diya. Kuan po, karon nga na pandemic, ako may tigupit ni doktora, hasang magpagupit sa danang, magpa-trim siya sa kilay. Minsan na nga, ako salam ako na beautician niya. Katawa lagi ganyan kanina si Zana litlit. Karang na tungod lagi sa pandemic, ikaw salam may himong beautician. Ako'y magkuan ni Diya, ako'y maggupit. Diya ako po'y mag-trim sa diyang kilay, kay magpakuan na sa diyang kilay, magpabunot. Diya. Hindi naman ko hindi naman ko makabidyo ko sa diyang gupitan o siyang kanang triman diyang kilay kay isa gusto. Katong sa unahan sa nabidyohan, hindi nga ako nga nag-i-upload. Pero karon pag makakita sa diyang na cellphone, hindi si diyang nga hindi ko na ibutang sa social media. Araming awa dari guys, hindi.
salamat ko silingan kay break time ang karon na sila nagpatugtog. Patugtog sila kusog. Na timing pag nga alas 12 karon. Wa sila sounds. May bahuan ko skuan. Anang gatas ba? Baho. Muraglan to. Hindi. Anong pugsun kay malaan. Bawal mo kumukap eh. Hindi guys mo. Asa yung kiwasan ng kaon. A few moments later. Hi guys, maniud to tama ni among isudan. Na naghatag na mo og takoyaki. Nja, kayo pa malagi mi hatdi og konsumo. Among sudan sa pamahaw, among ibalik sa paniud to. Maganto sa lang mi kayo pa mi hatdi og konsumo. Atidig na. Kaon na ta.